morning everyone. Welcome again to our channel. Andito na naman ako guys. Nagtatrabaho na naman. My God. Ako na yata ang pinaka-busy. Pinaka-busy na. Pinagpawisan na. Ang dami kong trabaho. Pero pinagsasabay-sabay ko para sa kinabukasan. Diba? Andito ako. Tapos ko nang nailista yung mga... Ang nag-absent ngayon is dalawa. Andito ako. Tapos ko nang malista ang mga... attendance and yung dapat nilang swelduhin. Ayan na. So, let's go and look kung anong ginagawa nila. Dito na naman tayo sa zone na ating kinakagalawan. At nandito sila, Tingnan mo naman ang taas-taas nila. Yan sila naglalagay ng mga kahoy. Nakakatakot tumapat dyan. Baka tayo mabagsakan. Teka. Ayan sila, sila ng balot nung nilagay nila na yan, nakita mo yun yung pinahitahin nila na bakal na kabilya. Yan yung typing. Ngayon binabalot nila para sa ganon ay mabuhusan, para sa ganon maging sementado na. Ayun, yan ang tinatrabaho nila today. So let's go, tignan naman natin doon sa diary of my house. At dito sa bahay, sa baba, ay eto si Giovanni at saka si Berto. Si Berto, hindi nagko-cover ng kanyang mata na nagtitik-tik ng simento. Ang sabi niya, kung masira ang mata, bibili ng mata ng kalabaw. Ikaw ha? Kaya maghahanap tayong cover ng mata niya. Tanawon taan ang imong salamin be? Taon po ni Berto, alias Panike. Berto, alias Rudy Fernandez. Muna siya. Mangita ta. Maghahanap akong cover ng mata niya. Yan din. Galing mapikon ka ha? Palabiro jud ko. Aron mga tawa punta pa nagsa, dili kay maghilakta. Na. Hala na wa lagi kabradoy. Okay na yung mata niya. May cover na. Ay, Diyos ko. Anong oras na? Mag 10 o'clock na. Wala pang nagalaw. Alam niyo kung bakit? Ang sabi, wala raw kabra. Samantalang kinuha nila kahapon. Nandun pa nga ako nung kinuha eh. Ngayon, nandyan sila. Naghahanap ng kabra. Wala nang ginawa. Nawala ang kabra. Wala na ang kabra. Wala na lahat. Ang saan naman ni nato? Magpatrabaho ta. Mga wa man ang gamit. Ang katong kuan doy, kadto palihog kuno kog kuan, katong taas nga bakal, siya kani. Palihog uli dito sa taas doy ha. Ang hirap ng ganito. Wala, hindi mapagkatiwalaan yung isang trabahante, hindi na pumasok ngayon. Nawala yung gamit namin, yung mga tools. My God, magnanakaw pala. Pinahanap ko sa kanya yung kasi wala namang naghahanap, kaya nagagalit si Edgar kasi hindi naman nila hinahanap. Kaya pinaakyat ko yung isa, si Berto dito sa taas, para hanapin niya. Isa-isahin mo yung mga woods, kako. Baka nadaganan. Kung wala talaga, iba nang usapan yun. Das Picas. Nagkawindang-windang dahil sa nawalang tools.
Deliver ng kukulamber. Yan. Nag-order ako kasi niya kulangan na naman. My God. Ayan, si Berto na naman. Berto, madali-dali ko matawag. Ayan. Oh my God, parang nang loloko ang tadhan. Tingnan mo, basada. Umulan bigla kanina, guys. Tapos bigla na naman may araw. Yan, 3 o'clock PM. Yan lang natapos, guys. Bagal nila ngayon. 4 o'clock. Nangyari na. Ayun. Ilaw nga. Hindi na blue ang dagat. Gray na. Hindi. Kasi ibang panahon eh. Umulan kasi kanina ng saglit. Tapos biglang tumigil. Iba ang kulay talaga ng light. What happened to you, ha? Hey! Taffy! Tafufum! Hey, Taffy! Taffy, come! Bella, no, ah? Look at the sky! My God! What a color! Ang ganda! No? Ganda na view! Ulo! Grabe! Pulang-pula, oh! See that? Ganda, oh! Likod lang nitong camp. Oh my God! Wow! What's this? Sky! Hala! Takpan na, oh! Oh my God! Ganda ng color! Ganda ng view. Dami kumakain ng barbecue. Bakit marami ganyan ang siya Paggabi ako. Bili sila? Oo ah. Ganito. Hindi lang taga-Baklayo na pumupunta dyan. Ginadayo sila. Mga namamasyal sa gabi. Anang tagay tao tulo ka buok ug usa ka royal. Ayan, subscriber ko siya. Unsa natin nga ni mo day? Unsa nga ni mo day? Ha? Shout out ko no, na kay channel. Ang pagbuhat na kayo, shout out na ko every Sunday. Sa subscriber ko dito sa Joji's Bake Shop. Sila ang pinaka masarap ang tinapay na binibilhan namin kaya dito ako dumadaan. Ayan. Bumili na rin kaming soft drinks kasi hindi na kami pumunta ng supermarket. Ang gaganda ng cakes nila, oh. And then, mas affordable sa kanila kaysa sa iba. Ang daming pagpipilian. Mao na lang na sila tananday. Ay, may cheese bread po. Bagkan sila, oh. Francis, cheese bread, Spanish bread, peanut bread, may ensalada, mango orange pie. Oh my God, ang laki naman yan. Laki lagi oh.
Oh my God! Ang laki! Oh my God! Ang laki ng snake! Ito mga likod niya. Kamay niya, Oh my God! Ang laki! Ano tawag dyan sa kanya? Ang ganda pa ng design. Snail. Yung kinakain niya. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki. Oh, Yata kinakain niya tayo. maliliit lang nakikita ko. Pa ito, ang laki. Ang bigat pati. Ala! Ang ganda pa ng design niya. Ang ganda. Baka ito yung pang-collection na design na siya la. May nagko-collect ng ganito. Meron talaga. Ala! My God, ang laki. Ang laki naman na snail. Anong gagawin mo dyan? Daanan ko doon sa butot nakita ko. Anong gagawin natin dito? Nakita ko siya. Wala, nakita ko lang siya. Ang laki Hala, may first time to see talaga ng ganyang kalaki. Bisok ko lang na makalaki ba? Sobra namang laki. Lagi. Tignan mo na ng kamay mo. I-compare mo yung kamay Kaya mo. Ang nga laki. ang laki. It's a record. Ang laki talaga. Grabe, itong snail na ito. The biggest snail I've ever seen. Talaga, huge. Oh my God, yung alien! Tingnan natin. Tingnan natin yung alien. Saan? Wala naman akong makita. Ala, ang laki. Wala namang ilaw. Flashlight, please. Flashlight. Ang laki ng snail. Oh my God, this is an alien. An alien is here. An alien. Look at this alien. Wow. Alien. Oh my God, alien. Oh my God, it's an alien. Nakahuli ang husband ko ng alien. Meron Ano siyang gagawin sungay. May natin sungay dito siya. sa Kita mo alien na sungay? ito? Oh my God, it's an alien. Look at this. Oh my God. Ang laki ng ano niya. Ala, alien. Ala, alien. Kunin natin. Kunin ko. Oh. Papasok na sa loob yan. Oh my God, it's an alien. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganitong alien. It's an alien, guarda. Oh my God. Oh my God. Alien talaga. Oh my God. Oh my God.